Sumunok naman ako. Prepare na po ako para mamaya first day of Ramadan. So, pagpasensya na busy tayo ngayon. So guys, good morning. Bilatang ano ito. Ako, taga-prepare lang ako, pero hindi ako yung mismo nagluluto nito. Amo ko yung nagluluto. Taga-prepare lang ako.
So guys, ano yung ginawa ko? Prepare namin ng amo ko na food. So ready na siya. Bago yan, huwag kalimutan mag-like, mag-comment, i-share, at don't forget to subscribe my YouTube channel, and huwag mo na rin kalimutan click the notification bell para updated kayo sa aking vlog.